Hey, eto na, nakapasok na po kami sa NAIA Terminal 3. Eto, titingnan namin kung anong way nasa loob na kami. At sana maging safe yung trip namin to Tacloban. To Manila, to Tacloban. Ayan. Sige po. Ito kami pupunta lang. Yes, it's my first time para makasakay sa airplane. Yes, sa wakas, pasakay na kami after 3 hours sa paghihintay. Makakasakay na ako ng airplane. Yehey! Dito sa Cebu Pacific. Wala kaming na-order na pagkain. Mambubuklat na ako. Oh, yan. Ganito na lang. Paalala po sa lahat ng pasahero, in case po of emergency, sa mayayaman, huwag magpanik dahil ang life vest ninyo ay nasa ilalim ng upuan. Sa mahihirap, sundan po ninyo ako, Aba, Ginoong Maria, na po. O yun na, lumipad na nga po yung airplane na sinakyan namin dito sa Cebu Pacific. So nakikita nyo naman po, gabi kami nakaandar. So ayan, parang langgam lamang. Ayan, malapit na po kami sa aming destinasyon dini sa Tacloban City. Ayan, sa nakikita nyo sa baba parang mapa yung mga green na yan. So, sa Tacloban na yan. So, ayan, malapit na kami bumaba. Ayan, thank you. Yes, ayan, nakababa na po kami. Dito po kami sumakay sa Cebu Pacific. Sobrang saya Cebu Pacific sa aming experience at maraming salamat dahil ligtas kami nakababa. Ito ang aking picture. Touchdown to Tacloban City. Sa mga kababan, dito na po kami ngayon sa Tacloban na nakarating na po kami at sana maging magsaya yung bakasyon namin dito sa Samar. Yo, what's up mga kababan, nandito po kami ngayon sa Tacloban. Nag-stop over po kami dito sa Jollibee. Yan, nag-stop over po kami ngayon sa Jollibee para kumain at mag-almusal. Ngayon, papunta po kami ngayon sa... Saan ba? Samar. Hindi, doon sa may sa may tulay. Bridge. Makikita nyo yan mamaya. Sa mga kababa, ito po yung tinutungtungan ko, yung barkong lumutang nung bagyong Yolanda. Ayan po siya. Ayan siya.
Ano, hi, dini na na. Dito ba kayo? Ito siya, oh. Ayan siya. Ito siya, papakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo, ito yung barko. Ito yung lumutang na barko ng Bagyong Landa. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan. So, eto na kami sa San Juanico Bridge, Tacloban City, ang pinakamahabang tulay dito sa buong mundo. Dito lang yan matatagpuan sa Tacloban City. Ayan, sobrang haba nito. Ang siyang nagdudugtong ng Samar at Leyte. Sa sobrang haba nito, malulula ka talaga sa sobrang haba. Apakasayang makarating dito sa Tacloban City, lalo-lalo na dito sa San Juanico Bridge. What's up mga kababa? Nandito po kami sa Quarry Resort. Quarry ano? Iikot tayo. 1, 2. Yo!